sinta mo na galing siya. Ako nga po pala si Jeko Abisurieta, yung rider na muntik pang mamatay dahil sa diniliver kong mali na na-scam yung customer ko. Ang trabaho lang namin ay magdala ng mga parcel na in-order nila. Ako po ay nananawagan, sana po ay tulungan po akong makamit ang aking hustisya, bigyan ng leksyon yung gumawa sa akin ng ganon na si Joel Rendola. Sana po ako ay tulungan ng tabang ora mismo, maging instrumento po ito para maliwanagan yung mga pangyayaring ganun kung hindi naman kasalanan ng rider. Joel Rendola, pasensyahan na lang tayo kasi tuloy ang kaso. Ang nangyari po kasi nga, yung nakaraang Sabado po, nag-deliver po ako sa lugar po nila, sa Barangay Itangon, ng parcel. At bago ko po yung pina-receive sa kanila, tinanong ko po muna yung April, Javier, na kung meron siyang order na ganito o na kung anong in-order niya at anong sabi niya naman meron daw po. Hinihintay naman daw po talaga nila yan. Kasi in-order po nila sa Facebook online. Sabi ko naman, nung una, ma'am, parang alanganin po ito. Parang iba yung wala naman pong tablet na 800 pesos, tapos tablet ang laman. Opo. Ang sinabihan ko pa po sila na kapag nabuksan po yan, automatic po babayaran na po nila. Kasi sa SOP po ng GNT, payment first po kami. Siyempre, hiningi ko po yung yung bayad sa kanila bago nila buksan. Once kinuha po nila yung parcel, ibig sabihin, gusto na po nilang kunin yung parcel at bubuksan po nila. Bibigyan na lang daw po nila. Yun po ang nangyari. Pabalik po namin ng April, Javier doon sa bahay na yun kasi umalis po ako noon kasi magdi-deliver din ako sa ibang bahay. Nabuksan na po nila, yun na po. Nakita po nila na iba po yung laman. Yun, galit na galit po sila. Tapos sinabayan ko na po yun si Javier na sinabayan na po kita man kung anong dapat mong gawin. Kontakin mo yung seller, yun ang habulin mo, hindi po kami mga rider. Yun na po ang nangyari, yung narating na po yun. Hindi ko po alam na may galit na, may mga galit na po talaga dun sa atin. Inaabangan ako para ireklamo na mali yung na-deliver sa kanila. Napagkamalan pa akong scammer din kasi nagdala daw po ako ng mga ganon. Opo. Yun na po, yung nangyari. Okay. Sir, ibig sabihin sir, sa una pa lang, bago mo ito i-deliver sa kanya, pinaliwanag mo sa kanya na maaring na-scam siya. Dahil sa 800 pesos, halaga ng tablet. Parang alam naman po namin na na parang iba, parang nag-aalangan po kami. Siyempre yung mga parcel po na yan, kailangan namin punta sa bahay-bahay nila, tatanungin po namin kung may order sila o mayroon talaga silang in-order. Tapos may pinakita din po sa akin na sa cellphone niya, na ito, order nga niya, yung in-order ko, tablet, pinakita sa akin, sabi ko, sige po ma'am, kung yan ang in-order nyo, bahala po kayo. Basta kung sumusunod lang naman po ako sa SOP namin. Payment first pa, bubuksan po yung parcel. Okay, so ibig sabihin sir, itong parcel niya sir, cash on delivery ito. Opo sir. Nung una pa lang, nagtaka ka na sa parcel na hawak mo na hindi talaga ito tablet bago mo ito ibigay kay April. Tinanong ko po sila, sir, kung ano po yung in-order po nila nung una. Nung unang pagdating ko po doon, ano po itong order nyo? Kasi sa Facebook nga po. Pag sa Facebook po kasi, karamihan, scam. Opo. Tapos sabi niya po, lumapit po siya sa akin. Tapos, nagsabi niya, oh sir, order ko yan, tablet niya ng anak ko. Tapos yun na nga po, pinakita sa akin yung in-order niya sa Facebook, pinakita sa akin. Sabi ko, sigurado ka po ma'am na may 800 na tablet, ganyan, nagkakalagang 800, may tablet na kayo. Opo. Tapos ang sabi niya po sa akin, meron niya, kasi yung pamangkin niya po ata, nakata ng kapatid niya, naka-order daw sila ng 1,000 pesos, may tablet na, ligpit daw. Sabi ko, ma'am, may malaman yun ma'am, 1,000 yun, ito 800. Sabi niya, Opo. matagal na yun, baka mura na ngayon. Opo, tapos nang nabuksan sir, itong parcel, ano daw yung laman? Baby wipes po, tapos cellphone stand po. Okay, sir, naipaliwanag mo ba or naintindihan nila na isa ka lang na delivery rider? Kumbaga ikaw yung nagdi-deliver nitong parcel nila at hindi ikaw yung seller. Opo, pinaliwanag ko po sa kanila, sir, ang nangyari pa po, hinul pa po nila yung parcel ko para di ako makalit. Tapos ang balak pa nila, kumuha ng ibang parcel doon, kukuha daw sila ng ibang laman ng parcel, nagkakahalagang 800. Sabi ko, mas lalong mali na kuha niya yan.
Opo. Hanggang sa dumating na po sa pagbabanta, ganun. Opo. Sir, matagal ka na po bang delivery rider po dyan sa Bula? Opo, magtutuyod na po ako ngayong October. Okay. Sir, meron ka bang na-encounter na mga ganitong incidente, sir? Or meron kang naipaliwanag at binalik sa kanya na talagang na-scam ako kaya hindi niya na binuksan itong mga parcel? Meron po ako na-deliveran po one time sa may barangay Kaurasan, Bula. Nag-order sila ng cellphone, 700 pesos. Ang dumating, isa rin na baby wipe. Opo. Di, galit na galit din po yun. Doon pa lang po nadala na ako. Yung sa 700 pesos na yun, ako po ang nagbayad nun sa okay. Opo. Yung magtanong po ako doon ulit sa na-scam, alam po nila yun. Opo. Na ako ang nagbayad dun. Opo. Nung araw, sir, ng pananakot, sir, na-report mo po ba itong ginawa nila sa kanilang barangay? Opo, sir, na i-blatter ko na rin po yung pangyayaring yun. Grabe po yung traumang binigay po sa akin ng Mihodat. Opo. How about naman sa PNP? Na-report nyo po ba ito, sir? Ang sabi po, opo, nag-report po ako sa PNP. Tapos, ang sabi po ng PNP, naka-blatter na daw po, unahin daw po muna tapusin yung sa barangay bago po kami sa PNP. Opo. Yun po ang sabi po ng PNP. Opo, sige, Jeko, standby ka lang para sagutin itong reklamo mo. Nasa kabilang linya na rin ng ating telepono ngayon si Joel Rendola, ang lalaking may hawak na itak. Magandang hapon sa iyo, Joel. Magandang hapon po, sir. Opo, Joel, bakit nung nakita ko talaga yung video, galit na galit ka dito kay Jeko? Ano ba yung naging rason? Ako kasi, sir, nag-order ako sa kapatid ko ng parcel. Opo. Tapos, binidyoan ko. Tapos, sabi ni Jacob, bayaran mo na bago buksan. Tapos, binayaran ko. Tapos, sabi ni Juan, itong sinabihan kumuha ng pera. Tapos, itong pagbukas ni kang parcel, nakita ni yan, mga pampuna sa puwit baga. Opo. Tapos, ibabalik ko sana sa kanya. Bigla umalis pagkakita niya. Tapos, sabi ko, babalikan ko na lang pagkaraw kasi nagdi-delivery yun dito. Tapos, binibigay ko sa kanya yung kung ibalik doon sa opisina. Sabi niya, hindi na daw mariripan yung pera. Tapos, yung opisina ng guild, tawag ng tawag dito na pwede daw kunin yung pera doon sa opisina. Opo. Kaya ako nagpili. Pero sir, dyan sa kami lang magdalawa dito, kung papatayin ko siya, Okay. hindi ko naman sa Okay. gaganyanin kasi hindi naman ako masamang tao eh. Okay. Sir, bakit naisip mo, sir, na maglabas ng itak nung mga oras na nasa labas itong si Jeko? Galing po ako sa bundok, naghuling po ako, siyempre, may dala ko ng itak, tapos sa balita akong ganun, wala pa akong kain galing sa bundok, siyempre, sasama ang loob ko kasi ganun. Nangyari sa pinag-ipunan ko galing sa paghuling. Opo. Ano ba dapat yung order ni April na dapat niyang matanggap? Inutosan ko po sa kanya yung tablet na yung Smart Kids, yung para sa anak ko. Opo. Saan daw ito gagamitin, sir, itong tablet? Sa pagkuha po ng anak ko kasi, itong panig kasi kaya ng anak ko, kailangan siya ng laruan. Okay. Kumbaga, ikaw yung nagpabili nitong tablet. Opo. So, ibig sabihin, kaya pala yung labis yung galit mo, sir, kasi nabayaran mo na itong 800 pesos. Kasi yung nakuha mo yung parcel, na-scam na pala kayo. Opo, sabi kasi ni Jacob, sir, hindi na daw mariripan yung pera. Opo. Pinaghirapan ko yun sa paghuling ng kahoy, sir, wala akong trabaho, naghuling lang ako. Opo, pero pinaliwanag ba sa'yo ni April bago ibigay nitong rider na baka na-scam sila bago ito buksan? Kumbaga, i-check muna. Opo. O ano daw sabi ni April? Hindi ba siya nagtaka? Hindi ba siya nagtaka or kahit ikaw na sa halagang 800 pesos, meron ka ng tablet? Kahit ako naman, sir, wala naman talaga ngayon na 800 pesos na tablet, sir. Maliban na lang kung second hand. Ito nag-order kasi, sir, mura na po. Kumbaga, dahil sa mura na nakita nyo sa Facebook, kinagat nyo na. Opo. Opo, nung mga oras bang yun, sir, na-contact nyo ba itong seller kung saan bumili itong kapatid mo online? Pwede lang po, panaytics lang po.
So, ibig sabihin, sir, hindi nyo na nakokontak itong seller. Hindi na po. Oh, bakit kayo kay Jeko nagagalit, sir? Po? Bakit kayo kay Jeko nagagalit? Kasi hindi nyo ba alam na magkaiba po ang seller sa delivery rider? Ang delivery rider po, sir, sila lang po yung nagdi-deliver kung saan or bumili po itong kapatid yung seller. Kumbaga, dun na lang kinuha yung item at sila lang yung nagdi-deliver. Maliban na lang, sir, kung ang nag-deliver ay mismong seller. Dun kayo magagalit, sir. Ignorante kasi ko niyan, sir. First time nyo ba, sir, na ma-scam, sir? Opo, minsan, ay itong first time ko lang kasi sir magpa-deliver, sir. Okay, sinubukan nyo muna bang makipag-usap muna ng maayos kay Jeko? Opo. O anong sabi, sir? Binastos ba kayo ni Jeko para magalit kayo ng ganyan at labasan nyo pa ng itak? Hindi po. O bakit, sir, umabot ka muna sa puntong maglabas ng itak? Despite na dapat kausapin mo muna si Jeko kung ano talaga yung nangyari. Pinagkausap ko po siya. O tapos, Itong pagkausap ko siya, sabi ko, sir, pwede ka ako ibalik itong picturean yung items na dalhin dun sa opisina. Tapos Opo. sabi ni Jacob, ako daw yung dumala. Tapos sabi ko naman sa kanya, ikaw ang dumala dito, dapat ikaw ang pumunta dun sa opisina. Kahit hindi ko muna kunin yung bayad. okay. Sir, sa una pa lang, sir, sinabihan na or nagpaalala na po kasi itong si Jeko na pag nag-order kayo once sa Facebook, talagang may tendency na ma-scam kayo. Pero, pinatuloy pa rin ni April dahil sa policy siguro ng kanilang opisina na once na nabuksan mo na itong parcel, talagang hindi na maibabalik itong pera. Pero kung sa una pa lang na hindi nabuksan itong parcel, pwede pa sanang ma-refund. Naintindihan mo, sir? Ignorante ko sa kunyan, sir. Opo, so ibig sabihin, sir, naintindihan mo na ngayon si Jeko kung bakit ganun na lang, na hindi niya talaga kayang i-refund yung pera mo kasi siya ay isang delivery rider lamang. Kung i-refund niya yon, sa kanya yon ibabawas. Bakit, sir? Paretik sa akin yung GMT na ibabalik na daw yung pera, pumunta daw doon. Anong sabi ng GNT, sir? Ibabalik na daw yung pera dito, panaytics tawag. Tingin ng GCash. Okay, ibig sabihin, sir, ibabalik na lang ng mismong GNT itong pera niyo, sir. Opo. Pero naintindihan mo na, sir, na itong si Jeko ay isang delivery rider lamang. Hindi ko nga yan, sir, eh. Alam kasi kamay na pa yung ko, sir. Kumbaga, Wala kasi ko, sir, pinag-aralan. Kumbaga, dahil sa na-scam kayo, itong 800 pesos, malaking pera na ito. Kaya nagalit kayo kay Jeko na sa pag-aakala na itong si Jeko ang nang-scam sa inyo. Kasi, sir, Opo. nag-enti sa ulo ko, sir, kasi pinaghirapan ko yun sa pag-uuling. Tapos, sana pambili ka ng gatas ng anak ko yun. Tapos, pinakuhaan ko na lang Opo. sa anak ko yung kasi. Sana, lagi sir. nag-away Opo. siya. Opo, naintindihan ko po kayo, sir. Pero sana maging wise naman tayo sa pagpili or paghanap ng mga item, sir. Na magtaka tayo kahit, kumbaga yung item na kamahal-mahal na nasa presyohan na lang ng 800 pesos, walang maniniwala nun, sir. Kumbaga kinagat mo lang dahil mura. First time ko lang kasi, sir, nag-quest sa ganyan, sir. Kasi, tamura kasi, sir, eh. Opo, naintindihan po namin kayo kasi talagang malaking pera naman yun kung tutuusin itong 800 pesos para rin sa iyong anak na laruan sana ito. Ano, sir? Opo, sir. Opo, kung meron kang mensahe kay Jeko, ano po yun, sir? Sabi ko, Jacob, mapatawad mo ako kasi sana na nagawa ko yun sa'yo na kuya, siyempre sobrang paghihirap ko sa pag-uuling sa bundok. Sana Opo. mapatawad niya ako, ta.
wala naman ko sir na intensyon na patayin niya sir kasi meron akong ginagatasan na anak, meron sakit yung anak ko. Opo. Kumbaga, lesson learned na rin sa atin ito, Kuya Joel, ano? Opo. Opo. O, sige, kung nakikinig ngayon si Jeko, maaari na kayong mag-usap. Opo sir. Sige, kung meron kang mensahe kay Jeko, ano yon? Nasa kabilang linya at nakikinig siya ngayon. Kaya Jacob, kaya Jacob, pasensya ka na sa kwenta. Wala naman akong intensyon na patayin ka kasi mayroon akong anak na pinagatasan, mayroong sakit. Kaya yung perang ngayon, sobrang hirap ko sa pag-uling sa bundok. Tapos mga ganun lang, sir. Opo. Sige, Jeko, ano yung gusto mong sabihin dito kay Joel na nakikipag-usap or naghingi ng sorry sa'yo dahil sa ginawa niya? Sa amin po, hindi po talaga pwedeng patawarin agad yan eh. Dapat bigyan po talaga ng leksyon kasi hindi lang naman siya may pamilya. Ako po may pamilya din po, bata pa rin yung anak namin. Opo. Di sana kung nangyari po yun, kung wala siyang intensyon pumatay, bakit siya lumabas ng itak? Inambahan pa ako niyan na talagang tatamaan ako, buti na lang po, itinulak ng mga nag-aawat. Kasi marami naman nagtutulong sa akin na may mga nakakaintindi po doon. At saka yung pagod din po ng rider, sana kung maranasan niya rin po, mainit ang panahon, maulan ng panahon, nadudulas po ako sa lugar na yan, sa Itangon na yan. Opo. Hindi rin niya nag-iisip din po, no. Sige, Jeko, kasi yung paliwanag niya, itong si Tatay Joel, galing sa pagtatanim kaya may hawak itong itak. Anong masabi mo? Hindi po yan totoo. Nakita ko po yan doon. May konting sabong-sabong po doon. May manok yan na dala. Nagsabong-sabong. Yung unang laban yan, nanalo. Tapos inilaban ulit, natalo na. Opo. Nakita ko po siyang pabalik po doon sa tindahan ng niya. Wala pa yan dalang itak. Naka-shirt na lang po yan. Naka-shirt din yan. Opo. Yan po ang gawa niya. Kaya di po naniniwala na kaling yung sa bundok. Opo. Ano yung naging epekto o resulta sa'yo, sir, itong pangyaring ito? Nagka-trauma po ako sa ginawa niyang gano'n. Saka hindi lang po nawalan ako ng trabaho, nawalan ako ng pagkakakitaan pang araw-araw. Okay. Dahil sa ginawa niya, hindi naman po ako siguro magkakampante na mag-deliver na dyan sa nangyaring gano'n. Opo. So, ibig sabihin, sir, nag-resign ka na po sa trabaho niyo, sir? Unang dahil lang po doon. Okay. So, ibig sabihin, sir, desidido ka pong sampahan ng reklamo itong si Joel. Po sir, para madala po yung mga tao mga ganyan, hindi naman po tamang dahilan na hindi nila alam. Pinapaliwanag sa kanila, nakikipaglakukan pa sila ng hindi na umiintindi. Opo. So, yan po ang hinahanap nila. Di hinahanap po nila yung ganon na pangyayari, magkakaproblema, di may problema na po. Sige, Jeko, para sa maaring legal na aksyon, makakausap natin si Police Staff Sergeant Cecilio Buendia, ang tagapagsalita ng Bula Municipal Police Station. Magandang hapon, Sargento. Magandang hapon po, sir. Opo, sa ginawang pananakot at pangaras ng pamilya ni Joel at April kay Jeko, ano po ang maaring legal na aksyon po dito? Yun nga po, sir. Yes, magpa-record po sila sa barangay, particularly po yung victim, regarding po sa incident yung nangyari sa kanya. And kung gusto nyo po mag-file ng kaso, tadaan po sila sa barangay since doon po sila nagpa-record ng Opo. pangyayari po. So ano po yung kasong pwede niyang isampalaban dito kina Joel? Is yung grave threat po kasi po binantayan po siya ng itong ating suspect po. Opo. Sir, siguro para ng pamilya nila at maging sa tagapanood, ano po ang papel ng isang delivery rider at kanino po ang nararapat na magreklamo in case po na ma-scam sa mga ganitong insidente po, sir? Doon sa pamilya po at sa mga tagapakinig, mga relatives po, dyan sa barangay Itangon, sa mga nakikinig din po, maging
cautious po tayo, maging mag-ingat po tayo sa pagiging mga nag-shop sa online. Kasi po, kadalasan po talaga is may na-scam. Ano po, maging mapanuri po tayo sa mga online seller na ating binibilihan. Tingnan po natin yung reviews, yung comments, yung positive feedback. Kung ito po talaga ay legit na seller. And doon naman po sa mga delivery rider, ang trabaho lang po nila is mag-deliver. Wala po silang alam sa nilalaman po ng parcel. Tama po. Ang trabaho na lang nila, may padala po yung parcel doon sa mga recipient. So, wala bawal po natin silang saktan kung mali yung naipadala sa inyo. Apo. Nasa seller po yung problema po. Kaya huwag po tayo magpadala sa init ng ulo. Apo. Sige sir, dahil po dyan, maraming salamat po dahil nalinawan ng ating publiko na talagang ang delivery rider ay nagdi-deliver lang ng parcel at hindi nila alam itong kung ano ang laman ng parcel talaga. Yes po, sir. Apo, dahil po dyan, maraming salamat po. Police Staff Sergeant Cecilio Buendia, ang tagapagsalita ng Bula Municipal Police Station. Maraming salamat po, sir. Joel. Pa, Apo, Joel, pwede ba kaming umasa sa iyo na turuan mo ang sarili mo na kumalma muna at matutong makipag-usap ng maayos at hindi agad gumamit ng itak para makapanakot ng kapwa? opo, sir. Apo, kung meron kang nakuhang aral dito, sir, ano po iyon? Hindi po pa binibigla ng suggestion po. Tama po yan, Sir Joel, ano? Standby ka lang kasi balikan ko si Jeko. Jeko? Yes po. Apo, anong nais mo ngayon, sir? Desidido ka ba na magsampa ng formal na reklamo pa rin? Opo, dito po akong sampahan po ng kaso si Joel Rendola kasi ang dami din po sa akin nag-uudyok na katuhan niya. Okay, Para anong... madala talaga mga ibang tao rin po, mga pamilya ko po. Tuluyan ko daw po. Okay, kung may mensahe ka, sir, kay Joel, anong gusto mong sabihin at paalala sa kanya? May papaalala ko lang po sa kanya, sana natauhan ka sa nagawa mo at sana huwag mo nang gawin ito sa iba kung ikaw ay mapawalan sa alaman lang dahil hindi ito nakakatuwa o mas nakakatakot tong pangyayaring yun. Grabe yung binigay mo sa akin. Pati pamilya ko, muntikan pang mawala ng asawa at ama. Hindi lang naman ikaw ang may pamilya. Opo. Ang anak ko, 3 taon pa lang. Okay. Siguro, Sir Jeko, meron ka bang mensahe rin sa ating tagapakinig at tagapanood na patuloy na tumatangkilik sa online shopping? Sa lahat pong mga nagiginig po ngayon, ang may papayo ko lang po ay huwag po kayong mag-order sa lahat sa Facebook kasi ang 70% o 80% ay mga scam po yan. Mga 30% lang po ang mga legit seller po dyan. Kaya mas ano ko na lang nasa Lazada, TikTok, Shopee na lang po kayo mag-order. Although may mga seller din sa TikTok na mga scam din, pero karamihan ay legit naman. Siguro, sir, sa mga kapwa mo, delivery rider, sir, na nakakaranas po ng ganito, ano yung gusto mong mensahe rin sa kanila? Ang may mensahe ko rin sa kanila, sana mag-iingat sila palagi at gawin lang nila yung tamang proseso o SOP ng pinagtrabahuan nilang kumpanya para gano'n, wala magka-problema. Nag-ano sila sa proseso, magkakaroon sila ng mga penalty. Opo. Katulad ko, takot po ako magpa-penalty. O kaya ginawa ko lang po yung proseso o SOP ng DNT. Opo. Sige, Sir Jeko, sasamahan ka ng aming team sa Bula Municipal Police Station upang personal mo nang maumpisan itong proseso ng inyong pagsampa ng formal na reklamo laban kay Joel. Sige po sir, salamat po. Opo, kung meron kang mensahe, sir, ano po iyon? Mga mensahe po, maraming salamat po sa pagtulong po sa atin, ang tabang kora mismo. Sir Jeko, maraming salamat din po, sir. Asahan mo po ang aming pagtulong po sa inyo.